Ano niluluto mo? Tsaka guys, meron tayong ano dito. Scrambled ba? May pangasi, review eh. Ito ay tuyo. Yan, ito tayo. Oh, yan guys, binigyan tayo ni Manong Jun ng ano, pasalubong, oh. Oh. At saka syempre meron tayong panglaban sa sakit. Oh, ayan oh, DFN. Thank you, Manong. Pero may meron dyan. Ointment. Oh, yan. Okay, biyaheng Bolinao Falls tayo ngayong umaga. Bukas, Bagandrid Island sa Antigua. Gusto niya naman suotin yung kanyang pangalan. Napapasuot na ng ano ng two-piece. Suot na itong mga ito ng ano nila eh. Mga outfitan. Swimsuit. Kasi, Pati yung isa din, balay. hindi ko may sa pili ng bagay. Yan, iwanan na natin. Kasi, Laki ng bahay ni Manong Jun, oh. Si Manong Jun po pala ay ano, nasa California siya ngayon. May kasama kaming bata. Mabait na bata. Ano ang pangalan niya? Sinabi ni Kuya Vincent. Wow! Wow! Fish! Talon! Oh, swimming pool, oh. Ito, dali. Wow, my pool! May matinglag ka ba lang? Oh, sarap naman maligo dito, oh. Wala maganda yung Kulay blue na rin. Blue naman. dito tayo ganun inis pa. Crispy pa, oh. O, diba nakarating tayo dito sa Pangasinan? Oh my God, English nga. Sige. Wow. Wow! Malinaw! Ay, sarap. Ligo ka? No, na English na. No siya. Ayaw? Ba't mo tinataas yung shorts mo? Wow! Oh, ganda. Tita Sen, magbatok ka na. May pa-jump shot, ah. Dito na ba? May photographer sa atin, Madonna.
Okay, karirin mo. Nag-enjoy si Balong. Mainit dyan. Nakaligo na siya, kami hindi pa. Kasi malamig ang falls. Yung dalawa nating senior na papavitamin C na naman. Walang kabuhay-buhay. Agkukulay damanin. Okay guys, dito tayo sa Bolinao Falls number 2. Bolinao Falls 2. Ito yung Falls 1. Hintay tignan. Yan, may mga life vest din sila dito. Yung Bolinao Falls 1 pala guys, ano yun, mataas. Hindi ka rin makakaligo, kaya mas okay dito kasi ano, may mga part na mababaw. Oh my God. Lalim na yun. Yan. Sige. Si Papa, yun, naliligo na. Ganda dito. Na, dali! Agtapaw kayo! Malamig antay. Malamig ice. Madinat unay. Malalim yan tayo. Tingnan mo nga ako malalim. Parang hindi mag-live ba eh. Mag-life vest ako. Mamaya may anod ako. Dito lang kami guys. Kasi dito yung part na mababaw. Maglutang ka man. Isot mo yung sa ilalim ah.
malalim doon ka magtapaw. Ay, mag-alis din kayo dyan sa gilid Puro kay gilid. Lipat tayo doon sa kabila. O, sige, jump! May life vest ka na nga eh. Sige, lundag! Antay ikaw nga, antay. Maglangoy ka para makita doon, oh. Dali nga. Magsisid ka nga, antay. Dito maganda dahil hindi mo makasasari. Ang problema, madulas ang bato. Ang galing nanti pa siyang lumangoy, oh. Oral to. Antay na, eh. Ganda. Lundag man, te. Tayo may Auntie Ligaya. Go, Auntie. Go, go, Auntie. Oy, dyan na kayo sa mababa. Ante, salubungin nyo kasi sila. Paano? Salubungin nyo sila eh. Matakot nga yung mga yan. Hindi ka malunod. Makalaspas pa ngayon. Ganun lang ako. Mabagti ka man. Ole, ganun mo yung kamay mo Ante, magtalikod ka. Mas maganda yung talikod. Ganyan. Ante, yung ganyan hawakan mo. Ito, nakahawak ka habang nakatalikod. Yan. Oy, tulak mo na ng paa mo. Yan na si Veteran. Santi Pasay. Wala nga rod. Hindi tayo maka-enjoy kung hindi tayo marunong maglangawi. Hindi pa Santi Pasay Sana all. Ikaw muna, Jay. Sundan ka. Dali. Magpulutan ka lang. Tawakan mo ako. Tawakan mo lang, ate. Alalayan ka niya lang na. Bitawan mo ng tay. Yeah, bitawan man tay. Kaya niya yan. Saan tayo? Pasayang balikan mo sa Tiligaya. Iwanan! Huwag niya akong iwanan. Magkano pa yung gusto?
balikan mo sa Antiligaya. Kaya mo na yan, Ante. Kaya mo na yan. Ge! O, nahin mo nga si JJ, oh. Alam niya na. Ante! Gusto na kasi ng Tilgaya, hindi niyo sunduin. Sabay tayo, Ante? Kaya mo yan, Ante. Wow, galing! Woohoo! Galing ng Tilgaya! Na-stuck na naman si JJ. Ah! Ye! Mati ka lumnod. Sige ah! Tapaw ko magdaan. O balik! Urahan! Wala rin pala ako, Primer.